For today's video, magluluto tayo ng pork giniling. Ito ang ating mga ingredients. Sibuyas, bawang, kamatis, bell pepper, carrots, patatas, spring onions, green peas, paminta, asin, tomato sauce, star margarine, at syempre, ang pork giniling. Simulan na natin ang pagluto. Una, maglagay ng star margarine. Dagdagan ng konting mantika. Igisa ang bawang. Igisa ang sibuyas. Ilagay ang kamatis. Kung luto na ang kamatis, ilalagay na natin ang pork giniling. Haluin ng mabuti hanggang ma-absorb ang natural flavor ng ingredients. Maglagay ng paminta at asin. Maglagay ng konting tubig. Oops, wag muna itong hahaluin. Hintayin itong kumulo. Kapag kumulo na siya, pwede na nating haluin. Ilagay na natin ang tomato sauce at haluin. Ilagay na natin ang carrots. Takpan natin at hintayin natin lumambot ang carrots at ang ating pork giniling.
Lagyan natin ng konting tubig, takpan, at hintayin lumambot ang patatas. Ilagay na natin ang bell pepper. Ilagay ang green peas. Ilagay ang huli nating ingredients, ang spring onions. Haluin mabuti upang ma-absorb ang flavor ng ating mga ingredients. Hayaang kumulo ng 2 minuto. Ito na ang ating finished product, ang Yana's pork giniling. Don't forget to subscribe and hit the notification bell. If you enjoyed today's video, please like, share Yana's Little Kitchen. Thank you for watching.